Yan, patayin mo. Yan. Balmon, patayin mo. Unahin mo. Is ka. Ganun. Topo. Topo. Tao. Oh! Ano yan? Pabili po. Ko. Pabili. Oo nga. Nandun na. Oh, anong bilhin mo? Yung isa lang, chichirya nga. Yung halo-halo. Piso lang yung pera ko. Chichirya lang pala. Isa lang. Oh, isa lang pala. Ang bayad. Bayad. Suplado to gusto mira. Piso lang binili. Suplado. Sakit talaga ng tiyan ko. Bade. Oh, Bade. Asa ka pa dong? Mangahoy ka bade. Wala may vlogger day. Hindi deh, vlog naman eh. Pagdali dagagi kay shooting na ba mi? Sa mukha mo eh. Di bade. Dak ko lang mata mo na. Tao po. Oh, ano? Pabili po ng sardinas. Sardinas lang? Ilang yaka tong buhay to. Oh, ilan? Isa lang. Oh. Ang bayad! Bayad. Lamur! Kasuplada. Kasuplado. Nati. Balik ka din rin kasi ka ng mata mo markaster. Dumsang kita ka rin. Tubig pumbuha ka. Huwag kay batasan. Giit sa manoon. Ibong sinsiyutanan. Bade. Hay ba bade ako mamang-vlog day. Hawa diyan. Apil-apil sa ka din. Gasugod na may makuha ka stepping. Naon sa mataong kay. Alo ina masukungan. Putlang mo na tiili mo ron. Pili na. Sa mukha di mo na. Wala pili. Lamor. Talaga. Utos ng utos. Tao po. Pabili po. Oh, nandyan na naman. Ano ba kayo? Parang disturbo kayo sa buhay ko. May ginagawa ko dito. Oh, ano? Anong bilhin mo? Pabili po Royal yung kulay orange. Royal lang pala. Isa lang. Oh. Oh, ang bayad. Oh. Lamor. Ang bayad. Ang email. Ang bayad unahin ko. Naghiya itong mga customer. Bade. Na tinapon. Sapot na bade. Oh, balik naman bug lagi ka. Huwag nga bade ba? Ganing wala may trabaho ba? Extra kasi mo vlog ha? Extra na mong mata kang pertin akong. Pertin akong kaon na diri. Kisamok-samok ako.